Alright mga bro. Nandito ba kami sa Iriga? Ayan, lumabas na kami dun sa pinagstayan namin, sa Zams Abertel. Grabe to. Hindi na kami nakauwi mga bro. Uwi sana kami kagabi, kaso problema talaga, hindi na kaya. So itong motor ko, naghahanap kami ng ng mapapagawa nito. Ayun na nga, mag push starts, gusto na i-kick starts. So sana umabot papunta ng Nabwa. Grabing problema nitong motor natin, Diyos ko. Sobrang haba ng tinulak ko, nawawala ng supply yung spark plug na, kaya yung andar parang nakakat, palyado. Ayan yung busina sobrang hina. Kaya pala kahapon nung pag alis namin, mahina na yung busina ko, yung pala palubat na yung battery. So itong nagsusupply ng kuryente dito, battery na lang to, kasi hindi na siya nagkakarga. Yung stator ko, iwan ko, ito ay naka full wave na, pero ngayon problema, ayan, sira na. Kahanap kami ngayon, hindi ko lang alam kung may bukas na motor shop ngayon, kasi natanungan ko si kuya, parang malabo daw may magbukas, kasi linggo ngayon. Tapos alam ko holiday ngayon ewan ko lang dito, problema to guys. Tulungan nyo ako, nandito ako sa Iriga, Panabwa to. Iriga doon sa inalisan namin, Panabwa na to, doon sa may crossing na umabot. Sobrang sakit ng paa ko kagabi, kaya sarap ng tulog ko. Yung na-stayan namin, Abertel pala yun, hindi Travels Inn. Mura lang naman. Shoutout sa mga taga Nabwa dyan, Iriga. Sana umabot ka. Dito lang kami magstay muna, maghanap kami ng paayusan. Grabing experience to. First time kong masiraan ng gabi tapos walang paayusan. Buti may tumulong, kaso nga lang yun, hanggang doon lang yung kaya ni kuya. Pero pasalamat pa rin tayo kay Kuya Harold na merong voltmeter saka charger ng battery, fast charge. Kapag charge agad kami. Yun nga lang, talagang nung chinek niya, wala talagang kumakarga. Nalapit na tayo, bukas na rin yung mga dealership. Ayun mi, nabaha daw dito. Nag-aayos po ng motor dito, electrical. Nag-aayos po ng motor dito. Nag-aayos ng motor. Oo, hindi. Sige po. Wala daw. Wala. Ayaw na mag push starts. Wala. Wala tayong mapaayusan. Tanong kung may nag-aayos. Tao po. May nag-aayos po ng motor dito. Parating electrical po. Electrical. Sige po. Dito na, hintayin na lang natin. Alright mga bro, sinisimulan na ng mekaniko. Ito yung hinihintay natin na mekaniko na gagawa sa motor natin dito sa shop na
tinambayan natin. So ito na, tinanggal na yung fairings ng ating motor at chinek na yung electrical system niya at sinabi ko na full wave ito. So itong ginawa ni Kuya, chinek niya yung regulator, baka ito daw yung problema, kaya binaklas niya na, tiningnan niya yung mga wire kung may problema. So nakita niya mali daw yung pagkakabit ng isang wire, kaya binago niya. Tapos ang gagawin niya dito, testing muna. Ayan, tanggal ng regulator, tapos check kung merong supply. Basta ang ginawa dyan, yan kung nakikita nyo, binaklas na yung regulator dyan. Sabi ni Kuya, pag iyan daw ang problema, palitan na natin. So nag-advise siya na papalitan. Kaya si Kuya, ayan, ginagawa pa. Akala ko dun sa may makina yung problema, pero sabi niya ni Kuya, baka diyan lang daw sa taas at hindi tayo magbaklas ng stator. Kasi minsan daw natatanggal daw yung pagkahinang doon sa stator, pero minsan lang naman daw may case na ganun. Kaya si Kuya, ayan, ginawa niya, pinalitan niya ng regulator kasi nakita niya yung regulator hindi nagpapangsyon. Yun daw, kapag hindi kumakarga, pwede daw sa regulator. Kaya ginawa na ni Kuya, ayan, papalitan na namin. So gagastos na naman. Yan talaga. Ayan, tinulungan ko na, hinawakan ko na para mabilis matapos may kabit yung regulator. And then yung battery, chinarge na rin namin kasi lobat na lobat, nasa 11.4 volts lang, na napakababa. Sabi ni Kuya, kapag nakabit na yan, talagang kakarga na yan kasi malakas yung pagka-full wave nitong motor ko. Alright, ayan, check muna ng battery, tapos yung charging. Ayan, chine-check namin kapag pinaandar, dapat tumaas yung voltahe ng reading. Alright, ayan, pinaandar-andar ni Kuya. So grabe talaga ang gastos natin dito. Ayan, napagastos tuloy tayo. Tapos pinagawa ko na rin yung headlight kasi punde. Ayan, pinapalitan ko na ng LED headlight. So all goods naman na. Ayan, kinakabit na ni Kuya, binabalik na yung headlamp. Ayan, dito tayo nagpagawa sa Nabwa, dito sa may sentro, sa may rotonda. Ayan, dito tayo nakakita ng bukas, kabubukas lang. Pangalawang customer tayo at pinandar ni Kuya, tiningnan yung headlight kung maayos, kung gumagana. Ayan, gumagana naman. Ayan, pinandar-andar niya. Diba? Marami nang dumarating na customer dito. Kaya ayan, busy na tong mekaniko. Isang mekaniko lang pati. Ayan, all goods na. Tara na. Sige Kuya. $800 kilat. Alright mga bro, ayan, uwi na tayo. Daan kami ng Naga. Alright, tagumpay na. Uwi na kami ng Naga. Makaka-uwi na rin sa wakas. Ayan, kakanan na tayo dito. Grabing ano to, sira yung regulator ng ating electrical charging. Tapos nagpalit na rin ako ng bagong LED headlight. Ayan, makauwi na tayo. Medyo malayo-layo pa yun. Alright, so mga bro, grabing experience. Hindi na ako nakapag video kahapon kasi sobrang talagang stress na rin ako at pagod. Kaya hindi nyo nakita yung pagod ko. Grabe. Yung damit ko kahapon pa to eh.
Okay, let's go na, let's go. Pabiyahin na tayo. So okay na rin si Raider, naayos na, diba? Pogi na. Grabe ka na, Raider, magastos ka na habang tumatanda. Alright, so bye bye.